dahil sasabak tayo sa ulan. Ayun, lalakas at hihina ang ulan. Ito tayo, magganito tayo. Ay, medyo nababasa na ako. Nag-raincoat tayo. Ganito tayo sa araw na to. Kahapon hindi ako nag-raincoat, nakapayong. So today, eto na tayo. Para tapusin natin ang work natin sa labas. Grabe. Nako. Matagal kasing hindi nalinis dito, guys. Tsaka lagi kasi kaming lumalayas. Ayan. Kaya ganito tayo ngayon. Ayan, maulan na. Ayan ang ating gamit. Pinagsak ko lang dito. Ang daming buhangin. Dinumihan ko yung sasakyan. Para talaga yung sasakyan pang ano na lang ah. Pagka-satisfied sa paglilinis ang KARCHER na cleaning machine ba tawag dito? Ayan, diba? Ayan, ito. Payong. May payong kasi siya. Ayan. Ibabalik natin yan sa kabila. Saksakan. O, diba? Andyan yung saksakan sa taas. Ayan. Pati ang ating camera ay nakapayong, guys. Sana hindi pa rin ang hangin at walang hangin. Yan.
ko lang dito sa dulo, kaya ang dami guys, oh. Pero hindi naman lahat meron, kasi lang, kaya mo. Diba, ang pangit niya tignan. Ayan, linis. Gandang panoorin, no? Pag visualize natin yung sand sa mold, yung buhangin, ayan, pwede siyang mahiwalay guys. Malinis, puputi uli yung white sand namin.